Dies ire, dies illa, solvet seclum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng mismong lola ko at ng isa sa mga kapatid niya. Taong 1959, Sirawai, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito ay 9 na taon pa lang ang lola ko. Meron siyang nakababatang kapatid na si Tatay Arman na 7 o 8 taong gulang. Makikita nyo rin si Tatay Arman sa video ko next year, pag uwi namin ng Sirawai. Yun kung nakasubscribe pa rin kayo sa akin. Kwento sa akin ng lola ko, yung tinitira nilang bahay noon, napapalibutan ng mga matataas na talahib. Tapos hindi kalayuan sa bahay nila, merong malaking puno doon na ginagawa nilang playground ng kapatid niya. Doon sila naglalaro. At doon sila pumupunta kapag tumatakas sila sa mga utos ng magulang nila. At ang pangalan ng punong ito ay puno ng baluno. Baluno. Hindi ko alam kung paano yung tamang pronunciation. Pero carry na yan, as long as naiintindihan nyo. Sobrang laki daw nito at sobrang tanda na din na puno. Sabi ng lola ko, hindi na daw gaanong kilala ang punong ito. Puro matatanda na lang daw ang nakakaalam. Gawa ng kokonti na lang sila sa Pilipinas. Hindi pa nga namin alam ng lola ko kung meron pang ganitong klase ng puno. Kung meron akong subscriber na alam ang ganitong klase, comment naman kayo sa baba o. Matutuwa kaming malaman ng lola ko kung nag-e-exist pa sila. Nung huling uwi daw kasi ng lola ko nun sa Sirawai, naghahanap siya ng ganitong klase ng puno. Pero lahat ng kamag-anak niya wala nang naituro. Ubus na daw lahat ng punong yon sa Sirawai. Kaya naman mahaba ang pagpapakilala ko sa punong ito. Dito kasi iikot ang kwento natin ngayon. Itong puno ng baluno malapit sa bahay ng lola ko noon. Bali-balita sa lugar nilang marami na daw na disgrasya doon. Meron daw kasing biglang tumubong bulaklak sa pinakatuktok ng puno. At yung bulaklak na yon ay yung tinatawag na waling-waling. Para sa mga hindi nakakaalam, ang waling-waling ay isang uri ng mahal na orchid. Napakaganda ng itsura nito. Tsaka maliit lang to kung tumubo. Pwede niyong i-google kung gusto niyo makita. Ano? Nakita niyo na? Maliit lang, di ba? Pero yung waling-waling na tumubo sa pinakatuktok ng puno ng baluno, halos kasing laki na daw ng isang tao. Tapos yung kulay daw nito, ibang-iba sa ordinaryong waling-waling. Kulay ginto daw ito. Tapos yung pinakakatawan na pinagkakapitan ng bulaklak, kulay asul. Marami daw ang nagtatangkang umakyat doon sa puno para kunin yung waling-waling. Sabi-sabi noon sa lugar nila, para daw itong nang-aakit. Kapag tinitingnan daw ito sa malayo, para daw itong nakikipag-usap sa isip mo at uutusan kang umakyat ng puno para kunin siya. Halos kada buwan daw merong dumadayo sa lugar nila. Tapos aakitin yung puno para kunin yung waling-waling. Lahat na daw ng paraan ay ginawa nila. Ultimo daw yung mga magagaling umakyat ng puno ay sinubukan na. Lalo na yung mga mantutuba. Magagaling umakyat ng puno yan Pero lahat sila nabibigo. Ayon sa ibang sumubok akyatin yung puno, nagsisimula pa lang daw silang akyatin yung puno. Meron na daw silang mga naririnig na bumubulong sa kanila. Tapos kahit mahigpit na daw ang hawak nila sa mga kinakapitan nilang sanga, pakiramdam daw nila merong tumatapak dito. Bigla-bigla din daw nagkakaroon sila ng mga kalmot sa katawan nila. Kaya yung iba, bago pa man din sila makaakyat ng mas mataas pa, bumababa na lang. Nung naging usap-usapan na to hindi lang sa lugar nila, pinaputol na itong puno. Marami na kasing kinukuhang buhay Pero hindi sila nagtagumpay putulin yung puno.
Halos lahat ng mga nagtrabaho para itumba ito. Kung hindi nagkakaroon ng matinding sakit, bigla-bigla na lang daw nawawala. Kaya ang ginawa ng tatay ng lola ko, pinuntahan niya si Mamang at humingi siya ng tulong. Pumunta kaagad si Mamang sa bahay nila. Tapos sinipat-sipat niya yung puno. Medyo maraming tao noong mga oras na yun. Kaya ang sabi ni Mamang, mamayang gabi niya pupuntahan yung puno. Kapag mag-isa na lang siya. Kinagabihan din nun, ayon sa lola ko, nakita niya daw na pumunta si Mamang doon na merong daladalang bao na magkapatong. Hindi na nakita ng lola ko kung ano yung laman. Basta na lang pumunta si Mamang sa puno at doon ay nakita niyang merong ginagawang bilog si Mamang sa tabi ng puno. Pagtapos gawin ni Mamang yung bilog, inilapag niya yung bao at binuksan. Maya-maya pa, nakita ng lola ko na merong mga bumababa sa puno at lumalapit sa bilog na ginawa ni Mamang. Samut-saring nilalang daw ang nakita ng lola ko. Merong matangkad, merong maliit, mababalahibo, napapanot. Hindi daw maipaliwanag ng lola ko yung mga itsura. Pero sobrang papangit daw talaga. Pero ang pinaka nagpakilabot sa lola ko, yung nawala yung bulaklak ng waling-waling sa pinakatuktok. At saksing buhay siya na nung nawala yung bulaklak, biglang merong bumabang napakalaking lalaki. Halos kapantay daw ito nung katawan ng puno. Napakalaki din daw ng ulo nito na halos pumuntay sa kanyang katawan. Yung mga mata daw, lumuluwa na rin dahil sa sobrang laki. Wala daw itong ilong. At yung bunganga, nakangangalang. Tinitingnan-tingnan daw ng nilalang na ito si Mamang. At si Mamang naman ay nakatingin din sa nilalang. Tapos parang meron daw siyang sinasabi dito. At meron siyang tinuturo sa malayo. Maya-maya lang, pagkurap na pagkurap daw ng lola ko, wala na ang lahat ng nakikita niya. At si Mamang, nakaupo na sa likod niya at ngumunguya na ng nganga. Halos magsugat daw kakakamot ng mata yung lola ko. Kasi hindi talaga siya makapaniwala sa nasaksihan niya. Wala pang 3 segundo yung pagsilip niya kay Mamang. Pero pakiramdam niya, parang 2 oras na siyang nanonood sa ginagawa ni Mamang. Nung lingunin niya si Mamang na may halong pagtataka, nakangiti lang si Mamang sa kanya at sinabihan siyang matulog na. Kinaumagahan, umalis na si Mamang. Tapos merong bagong grupo na puputol sa puno. At lahat ng mga nakikichismis since day 1 ng pagpuputol ng puno, gulat na gulat sa nasaksihan nila. Dahil nakita nilang walang kahirap-hirap na naputol yung puno. Sandaling-sandali lang daw sila doon. Pero yung bulaklak ng waling-waling, hindi na nila nakita. Tapos yung puno, nung natumba daw ay iniwan na lang nila kung saan ito bumagsak. Lumipas ang ilang araw, linggo, normal naman na naging buhay ng lola ko at ng pamilya niya doon. Hanggang isang araw, yung nakababata niyang kapatid na si Tatay Arman, bigla-bigla na lang daw nilagnat ng napakatindi. Sobrang init daw nito. Kaya ang ginawa ng lola ko, yung mga bilin sa kanya ni Mamang kapag merong nagkakasakit sa kanila. Kung ano-ano ang pinakuluan ng lola kong halaman para ipainom sa kapatid niya. Yung tatay daw at nanay niya, kalmado lang daw kasi ordinaryong sakit lang naman daw yun. Mabilis ding gagaling yung anak nila. 2 araw na ang lumipas. Inaapoy pa rin ng lagnat yung kapatid ng lola ko. Medyo na-alarma na yung tatay nila. Humingi na siya ng tulong sa mga kakilala niya. Pero maging sila ay walang magawa. Kinagabihan nun, naalimpungatan yung tatay ng lola ko. Sinilip niya yung higaan nila. At pagtingin niya dito, kulang daw ng isa. Nawawala daw si Tatay Arman nung mga oras na yon. Napabalikwas siya sa sobrang pagkataranta. Ginising niya ang lola ko at ang asawa niya
para tulungan siyang maghanap. Inikot nila ang paligid ng buong bahay pero wala silang nakita. Hanggang sa pumunta sila kung nasaan yung nakatumbang puno. Doon nila nakita si Tatay Arman. Nakaupo sa tabi ng puno. Nakayakap sa dalawa niyang tuhod at nanginginig dahil sa sobrang lamig. Pinatayo ito ng tatay ng lola ko at sinigawan siyang umuwi na ng bahay. Nakatitig lang daw ng masama si Tatay Arman at sumigaw siya ng, "Hindi ako alis dito! Sasama ako sa kanila!" Napiko ng tatay ng lola ko. Kaya ang ginawa niya, kinarga niya si Tatay Arman pabalik ng bahay. Pero nagpupumiglas ito at iyak ng iyak. Ayaw na ayaw niya yung ginagawa sa kanya ng tatay niya. Nung nakabalik na sila sa bahay, iba na daw ang tingin ng lola ko kay Tatay Arman. Payat na daw ito na halos wala ng laman ang natira. Tapos yung pisngi, sobrang humpak na. Nakanganga na lang daw ito. At parang sa bibig na lang siya humihinga. Sobrang hina na din. At parang ilang araw na lang pwede na siyang mamatay. Kinaumagahan matapos ang insidenteng yun, tumakbo kaagad yung tatay ng lola ko para humingi ng tulong kay Mamang. At nung nakarating si Mamang sa bahay nila, nagmura daw ito ng napakalakas. Halos walang tigil ang bunganga ni Mamang kakamura dahil sa sobrang galit nito. Pinagmumura niya din yung tatay ng lola ko at sinabihan niya ito ng walang silbi. Nung medyo kumalma na si Mamang, nagpakuha siya ng iba't ibang halaman sa lola ko na nakatanim sa paligid ng bahay nila. Habang kumukuha daw siya ng halaman, nakita niya si Mamang na lumapit doon sa nakatumbang puno. Meron daw itong itinusok sa mismong puno. Tapos nagpausok siya ng insenso sa paligid. Inabot daw si Mamang ng halos 1 oras kakapausok at kakaikot doon sa puno. Nung tapos na siyang magpausok at nakabalik na ng bahay, nagpakuha siya ng 3 buhay na puting manok, iba't ibang mga prutas, at nagpapitas siya ng iba't ibang klase ng mga bulaklak sa lola ko. Pinalagay niya yung mga bulaklak sa bao, tapos pinatakpan niya. Nung nakumpleto na ang lahat ng hinihingi ni Mamang, pinalibutan ni Mamang ng asin yung buong bahay. Tapos yung lahat ng hiningi niya, iniwan niya sa tapat ng pintuan ng bahay. Ilang oras silang nakaupo doon at hinihimas-himas ni Mamang yung kapatid ng lola ko. Maya-maya pa, biglang umingay yung 3 manok. Pagsilip ni Mamang sa labas ng bahay, ang sabi niya, nandito na sila. Tumayo si Mamang at lumabas. Ang sabi ng lola ko, meron daw kinakausap si Mamang. Galit na galit daw ito. Pinulot niya daw yung bao tapos parang paulit-ulit niyang pinupukpok sa ulo yung kausap niya. Pero maya-maya pa, bigla-bigla na lang daw tumawa si Mamang. At yung mga manok na kanina ay maiingay, bigla na lang nawala. Tapos pagsilip ng lola ko doon sa bao na punong-puno ng mga sariwang bulaklak na siya mismo ang nag-ayos at pumitas, lahat daw yun ay lantana at kulay itim. Pumasok ulit si Mamang sa loob ng bahay. Huminga ito ng malalim at parang natuwa siya sa naging resulta ng mga ginawa niya. Ang kwento ni Mamang, meron daw nagsumbong sa kanya. Ginagawa daw palang palikuran ni Tatay Arman yung putol na puno. Halos araw-araw daw ay doon siya dumudumi at umiihi. Sakto naman nung isang beses na dumumi siya, nandoon yung babaeng anak ng isang engkantong tubig. Natamaan niya ito sa ulo. At sa sobrang galit ng tatay ng engkanto, pinarusahan niya si Tatay Arman. Plano na sana nila itong patayin at isama para gawing alipin sa kaharian nila. Ang kaso nga lang, nandun si Mamang. Kilala ng mga engkantong yun si Mamang at nire-respeto nila. Pinagpapalo ng bao ni Mamang yung engkanto para ipaalala kung sino siya. Humingi din ng dispensa yung engkanto kay Mamang
at binawi niya lahat ng klaseng parusang binigay niya kay Tatay Arman. Hindi kalaunan, unti-unti nang gumaling si Tatay Arman. Bumalik siya sa dati niyang sigla at mas naging aktibo pa. Ang kaso nga lang, yung pagiging sobrang payat ni Tatay Arman ay hindi na naibalik pa ng mga engkanto. Ayon sa lola ko, kahit gaano daw siya kalakas kumain, hinding-hindi na nito naibalik pa ang dati niyang katawan. Maski ako, nung huli kong uwi ng Siraway, mga 14 years old ata ako nun. Nakita ko yan si Tatay Arman. Kapgo na siya doon, pero sobra talagang payat. Huwag kayong mag-alala. Makikita nyo naman lahat ng binabanggit ko sa kwento ko next year. Yun nga kung nakasubscribe pa rin kayo sa akin. Pero ang galing, no? Yung mga engkanto din pala merong kinikilala at nire-respeto na tao. Akala ko kasi tayo yung dapat rumespeto at kumilala lang sa kanila. Fair din naman pala kahit papano. Partida, wala namang buhay na salita si Mamang nun. Parang ang gamit niya lang talaga yung napakalakas niyang gabay, tsaka yung mga binibigay sa kanya ng kalikasan. Ganun lang manggamot si Mamang Tsaka yung bumabang napakalaking lalaki sa taas ng baluno. Opinyon ko lang isa yung hari ng mga maligno o prinsipe. Kasi nasa pinakatuktok, tapos sobrang laki. Hindi ako sigurado opinyon ko lang yan. Open naman yung comment section natin para sa mga opinyon ninyo. Abangan nyo yung susunod nating upload Baka shoutout na yon para sa talagang mga nagmamahal sa akin. Kahit papano sa ganung paraan makapagpasalamat ako sa inyo. Pero akala nyo ba si Mamang lang ang may ganyang kakayahan? Hintayin nyo ang susunod nating kwento. Dahil makikilala ninyo si Tatay Dadoy. Pero hindi engkanto, duwende, nuno, maligno, o elemento ang nakalaban niya. Alam nyo ba kung ano?